Bida ng kalsada. Sweet lover talaga. Faster! Faster! Driver like no other. It's Chris. Ow! Chris. Ow! Yes, Chris. Chris Chuper. Bumibira kahit kurbada. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanista, mga kabisyo. Hi, partner! Hi, partner! Ninanamnam ko yung music. Oo, boses pala natin yon. Oo nga. Yung tamba-tambali, nakatungo lang akong ganun habang pinapakinggan ko siya. Oo. Ano na? Sabi ko, boses pala namin yon. Hindi ko yata kaya ba itawid to? Kaya mo Hindi ko yata matawid to segment na to, my gosh. Oo nga, ano yun? 2000... Oo. Partner, wag ka umiyak kasi hindi ka naman umiyak eh. Hindi ako umiiyak. Pinilit. 2008? 2007 or 8 yung unang album ng Tamba. Ang naman pinapakinggan ko, is this the last time that I'm going to hear that song? 20 years. 20 years. So Paano nagsimula yung tambalan? Ano kami, accidental lang lahat. This is an accidental tambalan. Unexpected, parang kailangan daw ng traffic reporter sa programa ni Chris Chuper. And si Nicole Yala yung inilagay sa programa na yon. Hindi, i-correct ko lang ha. Ang sinabi ng boss, kailangan ng magandang traffic reporter. Nakalimutan ko yung magandang traffic reporter. May ganong requirement. Kasi dalawa lang naman kami babae nung time na yon. Ayun, pinasok na siya. Ganun lang kabilis. Ganun lang. Actually, yung unang from mula noon hanggang ngayon, up until the last tambalan segment, after 20 years. Hindi kami nag-uusap bago magtambalan. So it has always been, from the very beginning, Go ahead. the magic of the chemistry. Kaya nga, pilit ginagaya pero hindi makuha ang timpla, no? So, naging song pala, no? Hindi lang pala basta liner yon, naging song din pala siya. Ninanamnam ko nga bawat lyrics. Oo nga. So, parang from the onset na sinabi sa akin na magta-traffic report ka nun kasi it was really for a particular gasoline station. Siyempre, asa mukhang pera, go, kahit panggabi ako nun, sige, papasok ng umaga. So, yun. Tapos dun sa unang beses na nag-on kami ng microphone ni Chris, tapos nag-imbento kasi ako ng traffic report. So, unang araw pa lang, alam na ni Chuper na itsusera ako ng taon. Sa tawang-tawa siya dun sa, dyan sa may west side ng Taguig na mga eastbound. Kasi walang westbound, walang northbound, walang ganon. Walang ganon. Tapos tawang-tawa. Tapos, nung tumawa kami, parang on cue, tumawa kami ng sabay. So that's during the first day, tama? First day. Tapos, ang traffic report, kailangan 30 seconds lang. So, 30 seconds lang yung traffic report, ginawa naming 5 minutes. Tapos, the next day, na-realize namin, parang masaya tong ginagawa natin. Gawin pa natin ang gawin. Hanggang sa naging full-blown show siya ng mga around 10 to 15 minutes. Na on radio, hindi naman pwede yun. Kasi yung mga minuto na dapat nag-earn tayo ng pera kasi commercial break, ginagawa namin
nagtatambalan kami. Tsaka walang instruction. Tama, kalaban ko kayo nun eh. Oo, talaga ba? Sa ibang Oo, stasyon. sa ibang stasyon. Yun, so Walang consent from the management, walang consent. in other words. Walang consent. So from that, tapos after, gano'ng katagal ba before tayo pinatawag? 1 linggo ba? Oo, mga ganon. Anong ginagawa ninyong ba't nag-iingay kayong hindi ko alam, sabi ng boss. So from the moment you both opened the mic at nag-usap kayo, parang destined na talaga kayo for the tambalan? We didn't know. Hindi namin alam. Hindi wala kaming pinalano. Pero Dahil maganda kasi yung feedback from the audience na parang grabe, nakakatawa silang pakinggan. Yung babae parang mangkukulam. Correct, Parang, correct. Yung babae parang nakachukchak na mataba na. May imagine kasi wala pang social media noon eh. 'Di ba? So yung babae parang mangkukulam, yung babae parang labandera na nakataas, nakachukchak, mataba, parang hindi pa uso yung salitang marites, pero gano'n na yung vision nila tungkol sa akin. Tapos yung lalaki balasuba. So may gano'n ang feedback. Kaya kami tuloy lang kami ng tuloy. So Bagong tunog kasi ng radyo. Yes. Before kasi ang tunog ng radyo, modulated, pa-English-English. So, Yes. kayong dalawa talaga, Nicole Yala and Christopher, yung sumira, bumasag talaga sa... na hindi namin, it wasn't planned Hindi naman namin, pinag-isipan. Hindi namin pinag-isipan. Kusang lumabas. Kusa siya. It was destiny. Yan, it was meant to be. Kung meant to be, grabe ako, yung destiny. itatanong ko na yung mga gustong itanong ha. Bakit? Ewan ko dyan kay partner. Ang alin. sorry. Ano yan? Hindi, it was meant to be. Nung time na sinabi sa amin ng boss namin na parang, ano tong nabalitaan namin na gumawa kayo ng show nang hindi namin alam. So, sabi namin kasi po, masaya po kasi kami. Sabi niya, sige, masaya kayo ha. Do you think you can sustain it? Hindi, umuulang kami ni partner nang hindi kami sigurado kung where it will lead us. So, umuo kami. Sabi namin, yes, we can sustain it. And then, sabi ng boss namin, and then go ahead, give it a name. Ganon. Tapos, yun, nag-isip na kami ng pangalan. And we didn't know actually na it will last for 20 years. What started as a simple traffic report na 30-seconder, magtatagal pala ng 20 taon. 20 years at nung sinelebrate nga natin nung September 28. yung yung 20 years ninyo, parang wow, bihira ang makagawa ng ganito. In radio. So, you guys is considered as the king and queen of radio at wala nang makakatapat nun. Salamat naman. Thank you so much. Salamat kung yun yung parang naging perception ng maraming listeners. Thankful kami doon. Kami ay talagang lubos na nagpapasalamat doon. Yung 20 years lang siya. Hindi siya basta milestone for us. Parang no one has parang the same experience like Tambalan. Na parang grabe yung pinagdaanan ng Tambalan. Yung pumupunta kami sa event, minsan walang bayad. Pumapayag kami ng spaghetti lang. Kapag layo-layo may pinagdadalhan sa amin. Yung mga kwento na hindi kami binayaran kapag katapos naming mag-host. Pero dahil Na-scam kayo? Oo naman. Na-scam kami. Mula noon hanggang ngayon lagi pa rin nasa scam. Yung mga ganun, pero tuloy lang kami. Kasi nag-e-enjoy kami together. Oo, nag-e-enjoy kami ng magkasama eh. Masaya kami. Masaya kami doon. So, ginagawa lang namin ang ginagawa yung what we were doing. And then, hindi namin malayan, 20 taon na pala yung nakalipas. Now, medyo backtrack tayo konti Paano na nakarating si Christopher sa Love Radio? Nagsimula ako sa Love Radio Lucena. Nandun ako for 2.5 years and nagkaroon ng event sa Batangas and it was the former program director Sir Willie Espinosa who discovered me from one of the events. So yun yan, Carlo Valentino, that's the name. Sino yung payatot na yan? Sino ba yung host na yan? So inoferan niya talaga ako, sabi ng former boss natin. Sabi niya, do you want to go to Manila? Sabi niya gano'n. Magkano po sweldo, sir? Sabi niya. Sinabi niya yung offer. Sabi ko, sige sir, pupunta po
po ako ng Manila. And yun, doon na nagsimula. Kaya lang hindi ka na magiging Carlo Valentino kasi that's the first time given to me. Papalitan natin yung Carlo Valentino. Masyadong pogi. Hindi bagay sa'yo. Hindi Wag bagay ka sa'yo nga. yung pangalan Carlo Wag ka Valentino. nga. Masyadong sosyal. Masa tayo, di ba? Masa yung datingan dapat natin. Palitan natin ng pangalan, sabi niya. Mamili ka, anong gusto mo? Subas or Chris? Subasurero. Oo, sabi niya, ano po yung Subas? Subasurero. Sir, ang bantot. Ang bantot ng pangalan bibigay niyo sa akin. So, pinapili ako doon sa dalawa. So, ang kinalabasan talaga is Chris Chuper. So, yun na nagsimula. That was 2003. Yun na. Na-discover ako ng program director natin sa in one of the events Sa Lucena. sa Batangas. Sa Batangas. Sa Batangas. Yes. Pero ako, And speaking of Batangas, Diego, singit ko lang yung first time ever namin na nag-host ni partner was an event in Batangas. Wala din bayad yata yun. Kaso naalala ko kasi walang program flow. Walang program flow. Walang program flow. Pumunta kami doon, naghahanap kami ng program flow. Ang sabi nung isa sa mga, kasi parang nag-organize din yata, isa sa mga DJs natin, sabi niya, kayo na bahala. Tapos naitawid namin na sobrang happy yung kliyente. Correct. Walang program flow, naiandar namin ng kami lang. And tawan-tawa sila. Oo. Tapos kami, deep inside talagang yung happiness namin wagas. Talagang, alam ko, natatandaan ko, partner, yung TF nun talaga abonado pa talaga. Pero yung happiness sa puso namin, pagkatapos ng event na naitawid namin ng 3-hour na programa na kami lang ang nakaisip na sobrang outright, we knew that what we had was something. And it was early on nung nag-uumpisa kaming dalawa. so the magic is already there talaga sa inyo, ano? Kahit eto yung pinagtataka ako even bilang observer, 'di ba? From afar, ako nakita ko rin din yung tambalan. Kaya lagi kong pinagmamayabang ang tambalan. Ngayon, ang dynamics, hindi kayo nag-uusap eh. Tapos pagbukas ng mikropono, Correct. parang ang tagal nyo nag-uusap. Ano tumatakbo sa mga utak niyo? We are two totally different personalities, character, magkaiba, but we are soulmates on air. Yun kami. Yun talaga kami. Promise. As in, Kahit kami, hindi namin mapaliwanag. Oo, wala talaga siyang kahit anong explanation. Hanggang ngayon na magtatapos na siya, hindi pa rin namin siya maipaliwanag kung bakit at paano. Totoo 'yun. If you're an observer, kung dati kang OJT, ayan, kung nakasama mo kami sa trabaho, alam mo 'yan. Na kapag bago magtambalan, hindi kami mag-uusap. Pero pag on, parang chikahan ng matagal na magkaibigan. Tapos pagkatapos, pag off ulit, wala, tahimik na. Talikuran na ulit, ganon. Pero hindi naman kami mag-aaway. Hindi kami mag-aaway. Wala ding samaan ng loob. Ganon lang talaga yung karakter namin. Hindi mo sure. Pwede ba, kasi konti lang ang oras natin sa radio, pwede bang doon na tayo, Diego? Doon na tayo pumunta, di ba? Pero narinig namin yung kwento ni Chris Chuper, paano siya napunta sa radyo. Ang Nicole Yala naman, paano ka nagawi sa radyo? Alam mo, madali. Mga tambalanista, kayo na ang magkwento. Yun lang yun. My life is an open book. I have been authentic since day one. So, alam nila ang rason kung bakit ako napunta sa radyo because of a heartbreak, ganyan. At alam nila, at memorize nila yan. Diba? Only a true tambalanista knows kung ano yung storya. And then, ito yung mga bagay na lagi naming sinasabi on air, that there are things that happen in our lives that we don't expect, na ang bigat, akala natin mapapasama tayo, yung pala mapapabuti. Diba? So, yung ako, galing sa heartbreak, na akala ko ang sama-sama, yung pala, yung heartbreak na yun, yung dahilan kung bakit mapupunta ako sa radyo, kung bakit mamimit ko si Chris, at kung bakit 20 taon kaming nag-celebrate ng aming tandem. Diba? In the same way, Diego, that siguro pag at the moment talaga, hindi mo talaga maintindihan why things have to happen. Ayan na naman. Sustain ko na to diba? So yung in the same way that, itong part na to that Chris has to say goodbye, I honestly don't understand yet why it has to happen. Totoo, parang, bakit? Di ba? Ano yun? Grabe naman tong 2024 na to sa akin. Sobrang intense. Actually, for the whole Love Radio team, it was really intense. Ganon. So yung ganon. So right now, I'm just holding on to faith that, okay, in the same way that I was led to Love Radio 20 years ago, to enjoy this tandem for 20 years, then this saying goodbye, while it's so hurtful and it's so painful, will actually lead to a better future
for Chris, for me. Pero sa totoo lang, bilang isang taong ma-emotional, hindi ko talaga pa siya maintindihan. Hindi ko pa nakikita eh. And it is so uncertain. Yung ganon, yung parang I'm so used to it na kasama ko siya, ganon. Tapos biglang isang araw, boom! Sabi ni Lord, okay, hindi mo na siya Itigil kasama. na natin. Sabi ni Lord, Itigil na natin putulin to. na yan. So, Hindi rin namin alam yung dahilan. Kasi ako, well, personally, Chris, I have your no, thoughts? yes, I have no reason of leaving Love Radio. I mean, parang wala akong dahilan. Kasi masaya naman talaga dito sa Love Radio. The culture is talagang parang, it's nice. Masayang kasama yung mga tao. Hindi ba bigat yung trabaho? There's growth in the job. May mga dahilan siguro na hindi pa natin naiintindihan sa ngayon kung bakit why we have to say goodbye. Let's see, maybe in God's perfect time, maintindihan natin why it has to happen. Parang sa ngayon ayun nga sinabi ko kay partner, the path is unclear. Bakit ako pupunta sa ganitong klase ng direksyon? For those people who are asking, saan ka ba pupunta? Diba? Well, I'm pursuing a new passion, which is public service. And wala po akong intention na umalis sa radyo, but there are parang legal requirements that we have to comply with. Grabe, hindi ka pa politiko, English speaking ka na. I'm so proud of you. Ito lang ang masasabi ko sa'yo, partner. Ha? Alam nyo mga kabisyo, Utang na loob, panalunin nyo to sa lukban, ha? Pag ito hindi ka pinanalo, tingnan mo yung ginibap niya. Ay! Pero grabe, parang hindi ka pa nga politiko. Grabe ka na mag-English. Parang kagalang-galang ka na. Partner, mo ba kami kalilimutan na pag nasa tugatog ka na ng tagumpay. Alam naman ng mga tambalanisa na madalas na nagbobobobohan lang tayo. Oo nga. Nagbobobobohan lang kami pero talagang Tinatanga-tangahan lang namin yung mga sarili namin para mas masaya. Itutuloy natin yung kwentuhan mamaya, yung buong buo. Ano ba talaga yung dahilan? Ayun. Sa radyo, mamaya, may kwento na may Wagang Bornay. Pero online, tuloy pa rin siya. So, Chris is leaving because he's running for office. Oh my God. Taray, President. Woo! ng Homeowners Association. Woo! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!